Hindi ko siya nahabol. Anak ng... Huwag kang titigil. Hindi mo siya nakikitang may kasamang lalaki. Naligaw ko siya kahapon. Andali. Hindi niya sinasagot. Don Romeo. Oo, kasama ko siya. Alam mo bang tumawag sa akin yung asawa mo? Sinabi mo ba na hindi mo ako kasama? Marga, Ano ba yan, Marga? Sumakay ka na lang. Sigurado ka ba na mahal ka ni Masong? Kaya anong balak mo kay Marga? Ang hindi niya ako kayang pakawalan. Baka mahuli kayo. Nandito na siya. May napansin ako kay Masong noon. Ako din. Nahuli ko din siya na may kausap. oh, George. Nakita mo ba kung sino ang kasama ni Marga? Pasensya na, sir. Hindi ko siya nahabol. Mabilis kasi yung sasakyan niya. Anak ng... Huwag kang titigil. Hindi mo siya nakikitang may kasamang lalaki. Opo, sir. Magaling ka, Marga. Hindi mo ako maisahan hanggat may ginagawa kang kalokohan sa akin. Hindi kaya tayo nasundan ng bodyguard niyo kahapon? Hindi siguro, babe. Nailigaw ko siya kahapon. Mabuti naman. Kaya samantalayin natin ang araw na ito. Oo naman, babe. Wala tayong sasayanging oras at araw habang magkasama tayo. Andali. Tumatawag si Romeo. Pabayaan mo na yan. Sige. Hindi niya sinasagot. Hello, Don Romeo. Bakit po? Magkasama ba kayo ni Marga? Hindi niya sinasagot ang tawag ko. Nasaan na naman kaya si Marga? Baka magkasama yung dalawa. Don Romeo. Oo, kasama ko siya. Kaso, umalis po. May binili lang po siya saglit. Ganun ba? Sige, pakisabi na lang. Natawagan niya ako mamaya. Opo, Don Romeo. Ano ba naman, Marga? Ano na naman kalokohan yung pinasok nyo? Marga! Sagutin mo, please. Hello, lovely. Napatawag ka. Alam mo bang tumawag sa akin yung asawa mo? Ha? Ano sabi mo? Tinatanong niya kung kasama kita. Sinabi mo ba na hindi mo ako kasama? Mabuti na lang sinabi ko na magkasama tayo. Mabuti na lang sinabi mo yun. Kung hindi, lagot ako. Ano na naman bang kalokohan ng ginawa mo? Lovely. Saka ko na lang ikakwento pag nagkita tayo. Salamat ha. Best friend talaga kita. Sige na. Sandali, Marga! Hindi ko natanong kung nasan siya. George, sunduin mo ako bukas. Pauwi na ako. Opo, sir. Wala pa rin si Ma'am Marga hanggang ngayon. Lagot siya kay Don Romeo. Nandito na yung gamit ni Romeo. Akala ko ba sa isang linggo pa siya darating? Marga, Romeo? Akala ko ba sa isang linggo ka pa darating? natapos na kasi ang seminar namin. Kaya umuwi agad ako. Namiss kasi kita.
Sandali lang. Saan pala kayo pumunta ni Lovely? Dun sa resort, nag-overnight kami kaya ngayon lang ako nakauwi. Ah, ganun ba? May pasalubong pala ako sa'yo. Wow! Ang ganda naman nito. Salamat, Romeo. Gusto mo ipagluto kita? Sige, gusto ko yan. Sige. Papasok ko lang itong mga gamit ko sa kwarto. Sige. Hello, Lovely. Pag nagtanong sa'yo si Romeo, sabihin mo, nag-overnight tayo sa resort, ha? Ha? Ano ba yan, Marga? Pati ako dinadami mo sa kalokohan mo? Basta, sumakay ka na lang. Oo na, sige na. Salamat, Bes. Kailan ko kaya makakasama ulit si Marga? Tawagan ko nga. Sino kaya itong tumatawag na number lang? Hello? Hello Marga. Ako to. Masong? Nasaan ka ngayon? Andito na ako sa probinsya namin. Mabuti naman at nakarating ka ng safe. Miss na kita. Mas lalo na ako Marga. Kailan kaya tayo magkikita ulit? Hayaan mo, magkikita din tayo. Gusto mo bang pumunta dito? Diyan sa inyo? Oo, mas gusto ko dyan. Sariwa ang hangin. Oo, maganda dito sa amin. Tahimik ang paligid. Sigurado ako, makaka-relax ka dito. Sige, planuhin ko yung pagpunta dyan. Sige, hihintayin kita. Sige na. Baka mamaya, nandito na yung asawa ko. Sige, bye. Marga? Marga! Oh, Romeo. Saan ka galing? Doon sa likod. Pinapalinisan ko kasi. Magpapagawa ko ng pool. Talaga? Maganda yan. Oo naman. Para hindi na kayo lumayo pa. Para mag-overnight. Dito na lang kayo ng mga kaibigan mo. Oo naman. Magandang idea yan, Romeo. Ayaw na talaga akong lumayo nito. Pero, mas maganda pa rin naman pag sa ibang lugar paminsan-minsan. Wala kasing thrill pag dito lang kami. Oo naman. Basta kasama ako pag lalabas ka. Ikaw naman, makikisama ka pa sa amin. Eh, puro kami mga babae. Ayaw mo nun? Magsasama din ako ng mga kumpadre ko. Ikaw naman, puro ka biro. Ikaw naman, hindi ka na mabiro. Kaya nga pala, aalis ako sa susunod na araw. Gusto mo bang sumama? Ha? Eh, saan ba yun? Dito na lang ako. Nagyaya yung mga kaibigan ko. Mamamasyal daw kami sa Bohol. Ah, talaga?
Maganda doon. Kaso, may lakad kami ni Lovely eh. Sige, ikaw ang bahala. Mag-enjoy ka na lang doon. Di bale, sa susunod, makakasama mo na ako. Sabi mo yan, ha? Oo. Sa wakas, makakapunta na ako kay Masong. Kaluto na ba si Manang? Oo. Tara na. Kain na tayo. Sige. Ikaw pala, Lovely. Magandang araw ho, Don Romeo. Nakabihis na ho ba si Marga? Oo, nakabihis na. Marga! Marga! Andito na si Lovely! Oo, nandyan na. Sandali lang. Lovely, ikaw pala. Kanina ka pa ba? Hindi naman. Kararating ko lang. Aalis muna ako. Sige. Tara muna dito. May sasabihin ako sa'yo. Lovely, gusto mo bang sumama sa akin? Saan naman tayo pupunta? Sa probinsya nila Masong. Ha? Sigurado ka ba? Baka mamaya malaman ni Don Romeo. Malalagot na talaga tayo. Kang mag-alala. Aalis naman siya sa susunod na araw. Marga, hindi ka ba talaga magpapapigil sa lalaking yon? Hindi ka ba natatakot? Hindi, Lovely. Mahal ko si Masong. Paano ang asawa mo? Ipagpapalit mo ba yung karangyaan na buhay mo? Para lang sa bawal na pagmamahal na yan? Hey, Lovely. Kahit kailan, hindi naman ako naging masaya kay Romeo. Akala ko, mas masaya pag marami kang pera. May maganda kang buhay. Pero hindi pala. Iba talaga yung pakiramdam na may nagmamahal sa'yo. Kahit na wala siyang pera, pero ramdam mo na mahal ka talaga niya. Sigurado ka ba na mahal ka ni Masong? Oo naman. Pag magkasama kami, ramdam ko yung init ng pagmamahal niya sa akin. Hay naku, Marga. Siguraduhin mo lang na hindi kayo mahuhuli ng asawa mo. Pag nangyari yon, baka pati share nyo ng asawa mo mawala pa sa'yo. Tara na nga sa mall. Nagugutom na ako. Sige, ililibre kita. Basta samahan mo ko sa probinsya nila Masong. Sige na nga. Sige, kukunin ko lang yung bag ko. Sige. Sige, alis na ako, ha? Sige, mag-iingat ka ha. George! Ano po yan, Don Romeo? Ikaw na ang bahala dito, ha? Alam mo na ang gagawin mo. Apo, Don Romeo. Mag-iingat ka ha. Hello, Lovely. Nakaalis na si Romeo. Sige, nakaready na yung mga gamit ko. Sige, maliligo muna ako habang wala pa si George. Aalis tayo ha. Dali mo na rin yung kotse mo para hindi tayo mahalata. Sige. Sige na. Andyan na! Wala ba si George dyan? Wala pa siya. Ayos. Malayo ba probinsya ni Masong? Medyo. Sandali lang. Tatawagan ko siya. Sige.
ba niya na pupunta tayo doon? Oo, alam niya. Hello, Masong. Marga, asan na kayo? Andito pa lang. Paalis pa lang. Sige, mag-iingat kayo. Sige. See you. Asong, si Marga siguro yun, no? Oo. Papunta na raw sila. Eh, anong balak mo kay Marga? Yun pa rin. Mukhang hindi niya ako kayang pakawalan. Si Don Romeo, baka mahuli kayo. Hindi ako magpapahuli doon. Sisiguraduhin ko yan. At isa pa, hindi niya ako kilala. Sa bagay. Basta mag-iingat ka. Oo naman. Ako pa ba? Okay na ba yung part ko doon? Oo, okay na doon. Sigurado ka ha? Mamaya, masagi yung sasakyan ko. Safe yung sasakyan mo doon. Sige. Ang layo pala dito sa inyo, Masong. Liblib pa. Oo, sigurado. Hindi na kayo masusundan ng bodyguard ni Don Romeo. Oo naman. Maganda pala dito sa inyo, Masong. Oo naman. At malayo pa sa polusyon. Eh, saan pala kami matutulog? Mamaya, ihatid natin yung mga gamit nyo doon sa bahay. Marami bang pwedeng pasyalan dito, Masong? Oo, marami. Saka, meron pa akong bukid na pwede nyong pasyalan. Sige, maganda yan. Mamaya, mag-picture tayo doon. Oo nga. Ano yung susuot mo? Siyempre, yung maganda kong dress. Wow! Tingnan mo. Laging prepared talaga yan si Marla para sa'yo. Siyempre naman. Ang ganda dito sa inyo. Sobrang tahimik. Oo, di tulad sa syudad. Mausok, matraffic, at sobrang init pa. Kaya nga, sobrang ganda manirahan dito sa probinsya. Sariwa ang hangin. Kaya nga mas pinili ko manirahan dito sa probinsya kaysa sa syudad. Eh, nasan pala yung mga magulang mo at kapatid? Wala na yung mga magulang ko. Iniwan na sa akin yung lupang to. Dati, malaki ang mga lupay ng mga magulang ko. Kaso, may isang taon ang loko sa kanila. Ha? Sino? Isang taong pinagkakatiwala ng magulang ko. At ngayon, siyang nagpakasasa sa lahat ng yaman sana namin. Ang sama naman nun. Kilala mo ba siya? Oo, kilala ko siya. Eh di, kung ganon, sana nireklamo niyo siya. Hindi na nagawa ng mga magulang ko yun. Dahil nagkasakit na sila. Magkasunod ang nanay at tatay kong nawala. Ang lungkot naman pala nang nangyari sa buhay mo. Kaya nga. Pero ngayon, di na ako malungkot. Bakit naman? Dahil nandito ka na. Ikaw talaga, nabola mo na naman ako. Hindi. Totoo nga, Marga. Mahal kita. Hindi na magbabago yun. Ako din, Masong. Mahal din kita. Oh, bakit natahimik ka na dyan? Paano yung asawa mo? Iiwanan mo ba siya? Siguro. Pero, sa ngayon, hanggang dito na lang muna tayo. Siguro, mahal mo pa siya. Kaya hindi mo siya maiwan. Sus! Nagsiselos ka, no? Hayaan mo. Darating ang araw, hihiwalayan ko din siya. At ipapakita ko sa'yo na ikaw talaga ang mahal ko. Talaga? Oo nga.
Oo, andito na sila. Hindi pa ba umuwi yung amo mo? O sige, mas mabuti kung ganon. Sige na, timbrihan mo na lang ako. Sino kayang kausap ni Masong? Masong, sino yung kausap mo? Ah, wala. Yung kasama ko lang sa bukid. Sabi niya, magpapatubig na daw siya. Ah, ganun ba? Nag-almusal ka na ba? Hinihintay nga kitang magising. Para sabay na tayo. Asan pala si Lovely? Tulog pa yata. Ah, ganun ba? Sige, mauna na tayo. Kape, gusto mo? Sige, mahilig din ako sa kape. Sandali lang at ipagtitimpla kita. Tatawagan ako. Papabili ako ng pandesal. Sige. Marga! Kanina pa kayo gising? Oo. Nasaan pala si Masong? Nandun sa kusina, nagtitimpla ng kape. Ah, ganun ba? Sige, maghihilamos muna ako. Ah, sige, pero bilisan mo lang mag-aalmusal na tayo. Oo, sige. Marga, ito na yung kape mo. Salamat. Ang sarap naman nito. Siyempre naman, may halong pagmamahal yan. Yan ang tinatawag na coffee with love. Ikaw talaga, puro kakalokohan. Mamaya pa darating yung pandesal. Masarap yun, sasaw-saw sa kape. Sige, gusto ko rin yun. Talaga? Sige, mamaya, hintayin na lang natin. Marga, mag-iingat kayo ha. Lovely. Daan-daan lang sa pagmamaneho ha. Oo, Masong. Salamat sa pagpapatuloy sa bahay mo, ah. Oo nga, Masong. Nag-enjoy kami. Sa susunod ulit, pag may pagkakataon. Basta sabihin nyo lang kung may oras kayo. Balik lang kayo dito. Hayaan mo, babalik talaga ako. Tara na nga, Marga. Mamaya, hindi na tayo makauwi niyan sa bahay mo. Mangyayari talaga yon, di ba, Masong? Oo na, sige na. Baka mamaya matraffic pa kayo sa daan. Sige na, bye! Sige na, mag-iingat kayo. Bye, Masong. Salamat. Nakakapagod ang biyahe. Bakit dito ito nakatulog? Marga? Marga? Romeo? Bakit nandito ka? Ha? Darating ko lang. Ah, ganun ba? Nakatulog ako dito. Bakit hindi ka man lang tumawag at nagsabi na darating ka pala? Hindi sana napaghanda kita ng pagkain. Huwag na. Kumain na ako sa may airport. Ganun ba? Nasaan yung mga gamit ko? Bakit? Parang may nahanap ka. Ah, wala. Tara na sa kwarto. Bakit? Namiss mo ba ako? Oo, ilang araw ka rin kasing nawala. Tara. Sige, tara.
Hello? Nandito na siya. Okay, good. Hindi ka ba nakita ni Marga? Hindi. Anong oras na? Tagal naman ni Lovely. Hoy, Marga! Oh, Lovely. Nandiyan ka na pala. Oo, kanina pa. Pangiti-ngiti ka pa nga dyan eh. Wala. May naalala lang ako. Alam ko na kung sino. Alam mo naman kung sino. Namimiss ko na nga siya agad eh. Mukhang tinamaan ka na talaga kay Masong. Oo, Bes. Ngayon ko lang kasi naramdaman to. Para kasi akong prinsesa pagkasama ko siya. Bakit si Don Romeo? Prinsesa din naman yung turing sa'yo, no? Ba si Romeo? Pero at trabaho lang mahalaga sa kanya. Siguro kaya ka na in love sa isa. Kasi hindi may bigay ni Don Romeo ang tunay na pag-aalaga ng isang asawa. Oo. Bakit kaya no? Ngayon pa kasi dumating si Masong. May iba ako, Bes. Parang may napansin ako kay Masong noon. Ano yun? Palagi siyang may kausap sa telepono. Tapos, parang seryoso lagi ang pinag-uusapan nila. Ako din. Nahuli ko din siya na may kausap. Pero sabi niya, kasamahan lang daw niya yun sa bukid. Siguro nga.